Morning, morning. It's a foggy morning dito sa aming pineapple plantation. Bihirang-bihira na mangyari ito sa area ng aming pataniman na halos bumaba talaga ang pag. Makikita natin dito yung mga hamog sa dulo ng damo na halos maghilo-hilo na dahil sa sobrang lamig. Laganap yan sa area ng aming pataniman at nasaksihan namin yan dahil ngayong araw ay naka-schedule kami para mag-ani ng pinya. Diyan, sa bandang yan yung ating mga mag-aani ng pinya. Nagawa pa nga ang pumorma ng isa nang mapupusan ng camera. At yan na ang ilan sa kanilang mga inani. Hauler ang kargahan namin dito papunta dun sa tambakan ng pinya sa may parting labasan. Pagkahatid niyan ay diretso na kinaklase-klase pagbaba. Ganyan ang klase ng aming inaning pinya. Malalaki sila at mabibilog talaga. At ang ganda na ng kulay, parang mga mangga. Kapag naklase-klase na, ay diretso na din nila yan kinakarga. Ganyan kalalaki at kaganda ang aming pinya na inani sa ngayon. Halos konti ang diferensya ng size niyan sa isang pitsil. Pagkatapos kumarga ay diretso ibabiyahin na namin yan sa parting Kamsor at Albay.